Sa gitna ng sunod-sunod na puna online, iginiit ng Schools Division of Angeles City at Association of Government Employees for a New Dynamic Angeles City o agenda na dapat maging mas mapanuri at patas ang publiko sa paghusga sa mga desisyong may kinalaman sa class suspension. Ayon kay Schools Division Superintendent Edgar Domingo, kabilang si Mayor Carmelo John Lazatin II sa mga unang local chief executive sa lungsod na nag-anunsyo ng suspension ng face-to-face classes nang kailanganin ito sa lagay ng panahon. Sinabi ni Domingo na hindi simple ang desisyong suspendihin ang klase dahil kailangang timbangin ang weather forecast, aktual na kondisyon sa bawat lugar, kaligtasan ng learners at school personnel at epekto nito sa learning. Binanggit din niya ang posisyon ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM-2 na nagbabala sa epekto ng unnecessary at prolonged class suspension sa learning outcomes. Dahil dito, mahalagaan niyang maging localized o nakabatay sa aktual na sitwasyon ang mga desisyon kung maaari. Ayon kay Domingo, magkaiba ang kondisyon sa bawat lugar kaya hindi maaaring pare-pareho ang desisyon sa lahat ng komunidad. Samantala, ipinagtanggol din ng agenda sila Lazatin at sinabing hindi makatarungang husgahan ng alkalde batay lamang sa isang desisyon dahil marami itong responsibilidad bilang City Chief Executive. Giit ng grupo, ang class suspension ay may epekto hindi lamang sa pag-aaral kundi maging sa kabuhayan ng mga jeepney at tricycle drivers, small businesses at iba pang sektor na umaasa sa regular na pasok ng mga estudyante. Binigyang diin din ng agenda na hindi karaniwang itinuturing na flood-prone city ang Angeles kaya mahalagang tingnan ang aktual na sitwasyon ng bawat barangay at hindi lamang ang kondisyon ng mga karatig lugar. Nananawagan ng Schools Division at agenda ng restraint at responsibility sa social media. Bukas umano sila sa constructive criticism, ngunit hindi nakakatulong ang personal attacks at unfounded bashing sa pagresolba ng mga problema. Hinihikayat naman ang publiko na patuloy na subaybayan ng official announcements at unahin ang kaligtasan ng mga mag-aaral habang isinasaalang-alang din ang epekto ng class suspension sa mas malawak na komunidad. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.